Hello guys, welcome back to my YouTube channel. It's me again, Betchay. So, nagbabalik muli po tayo. So, sabihin nyo na ito, pag-aaralan natin or aalamin natin kung paano nga ba mapipili ang gender ng iyong magiging anak. O, di ba ang galing? Yes, kasi marami sa mga asawa, no? Minsan gusto nila lalaki, minsan gusto nila babae, no? So, paano nga ba natin ito mapipili? So, sa video na ito, pag-uusapan natin yan. So, ito ay base sa mga pag-aaral lamang at research, no? So, pero bago ang lahat, kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe sa aking channel, please don't forget to like and subscribe at pakihit ang ating notification bell para maging updated po kayo sa mga i-upload ko na videos. And please don't forget to follow my Facebook page and Instagram account at Nurse Betchay. So, umpisahan na natin. Una, alamin muna natin kung ano nga ba ang sperm cell at saka egg cell. Sa kalalakihan, mayroong dalawang klase ang sperm cell, no? Mayroong X chromosomes at Y chromosomes. So, sa kababaihan naman, mayroon lang isang klase ng chromosomes. Ito ay ang X chromosomes lamang sa kababaihan. So, base sa pag-aaral, ang X chromosomes, ito yung mabagal lumangoy or mabagal gumalaw. Pero, kaya nilang tumagal at mag-survive ng 3 hanggang 4 na araw kapag sila ay nasa loob na ng katawan ng babae or kapag naipasok na sila sa loob, no? So, kaya nilang tumagal ng 3 hanggang 4 na araw. Ang Y chromosomes naman, sila yung mabibilis kumilos or mabibilis lumangoy. Pero hindi nagtatagal ang kanilang buhay. Ang lifespan nito ay tumatagal lamang ng 24 hours. So, ayon sa pag-aaral, kapag X chromosomes ang sperm na na-meet ni egg cell, ito ay baby girl. So, 2X ito. At kapag Y naman, ang sperm cell na na-meet na egg cell, ito ay baby boy. So, X and Y naman ito. So, kapag 2X, baby girl. Kapag X and Y, ito ay baby boy. So, ang tanong, paano nga ba mapipili ang gender ng iyong magiging anak kapag gusto mo nang magbuntis? So, kung gusto niyo ng baby girl, dapat ang babae ay makipagtali bago ang araw ng kanyang ovulation day. Ano nga ba itong ovulation day na tinatawag natin? Ang ovulation day, ito yung araw kung kailan nagre-release ang ubaryo ng egg at pupunta sa fallopian tube at mag-aantay ito ng sperm cell para ma-fertilize ito. Yes, ito yung mataas ang chance na mabuntis ang isang babae dito, no? So, nangyayari ito once a month. At kapag gusto mo ng babae, dapat makipagtali ka bago ang araw ng iyong ovulation day. Kapag nakipagtali ang isang babae ng 3 days bago ng ang kanyang ovulation day, ang Y chromosomes or Y sperm ay mamamatay. Bakit? Kasi nga sabi ko kanina, ang lifespan lang ng Y chromosomes ay 24 hours lang. So, kung ang ovulation day, kung bago ovulation day or bago mag-release ang ovaryo ng egg cell, eh, nakipagtali ka na. Tapos, yung mga Y chromosome, mamamatay na ito. Kasi nga, 24 hours lang ang lifespan nito. So, ang may iwan na lang is yung X chromosomes. So, kapag naiwan nito, kasi nga ang lifespan nun is 3 to 4 days. So, once na nag-ovulate or nag-release na ang ovaryo ng egg cell, ang mamimit ng egg cell is yung X chromosomes. Yes. So, ang pwede maging anak ninyo ay babae. Kasi 2X nga ang nagsama or nagsanib. So, X yung sperm cell at saka X din yung egg cell. So, kapag nag-combine nito at na-fertilize, babae ang magiging gender ng iyong anak. So, kung gusto niyo naman ng baby boy, kinakailangan ng babae makipagtalik sa mismong araw ng kanyang ovulation day or kung dun sa araw kung kailan nagre-release ang ovaryo ng egg cell. Bakit? Kasi nga, sabi ko kanina, ang Y chromosomes ay mabilis lumangoy kaysa dun sa X. So, kung nag-release na ang katawan ng babae ng egg cell, nag-aantay na lang ito ng sperm cell, no?
So, siguradong mauuna ang Y chromosomes kasi ito yung mabilis lumangoy, sabi ko nga kanina, no? Kaya lang ang lifespan nito ay 24 hours lang. Pero kung nag-ovulate ng babae or mayroon ng egg cell na nag-aantay at mabilis lumangoy ang Y chromosomes, mauuna at mauuna ito na ma-meet ang egg cell at mag-fertilize ito. So, kapag nag-combine sila at na-fertilize, so X and Y, baby boy po ang magiging gender ng inyong anak. So, kapag dalawang X ang nag-combine, baby girl. Kapag X and Y, baby boy. So, kung gusto niyo ng baby girl, kailangan makipagtali kayo 3 araw bago ang ovulation day ng babae. At kung gusto niyo naman ng baby boy, makipagtali kayo sa mismong araw ng ovulation day ng babae. So, napaka-importante po dito na alam ninyo kung kailan ang ovulation day ninyo. Yeah. So, paano nga ba ito malalaman, no? Dahil nga, dapat alam mo kung kailan yung araw mismo ng ovulation day mo. So, paano ba natin ito malalaman? Itong tip na ito ay applicable lamang po sa mga may regular na regla or monthly na dinadatnan ng kanilang buwan ng dalaw. So, kung ikaw ay irregular, hindi ito masyadong applicable, no? So, una, kumuha ka ng calendar, tapos markahan mo mula dun sa unang araw na neregla ka or nagkaroon ka ng period. So, halimbawa na lang, March 1, yun yung unang araw ng regla mo. Magbilang ka ng 15 days, no? So, bilugan mo yung ika 15 days. So, halimbawa, March 1 unang regla mo. So, March 15. Bilugan mo yung March 15. Yun yung ovulation day mo. Yun yung araw kung kailan nagre-release ang ovaryo mo ng egg cell. So, high chance of getting pregnant ka doon. So, kung gusto mo ng baby girl, magbilang ka ng 3 araw pabalik bago ang ovulation day mo. So, kung ovulation day mo is 15, March 12, makipagtali ka sa iyong asawa. March 12, 13, 14. Yan, pwedeng-pwede kang makipagtali sa iyong asawa para ikaw ay magkaroon ng baby girl. Kasi nga, sabi ko kanina, dapat X, dalawang X, X chromosomes and X, din yung X cell dapat mag-combine para maging baby girl. Kung gusto mo naman ng baby boy, ikaw ay makipagtalik sa mismong araw ng ovulation day ng babae. Doon sa ika-15th day, doon ka makipagtalik. So, March 15, makipagtalik ka para baby boy ang iyong magiging anak. Kasi nga, yung Y chromosomes is mabilis lumangoy. Siguradong mauuna ito na makapunta doon sa egg cell. So, ayun guys, sana nakatulong sa inyo ang video na ito at sana nakapagbigay ako ng idea kung paano nga ba makapipili ang iyong magiging anak. So, ito ay base sa pag-aaral lamang, wala pa talagang 100% assurance or sapat na ebidensya dito. Pero, since ito ay merong namang explanation, no? So, pwedeng itong maging totoo. Wala namang masama kung susubukan natin ito, no? Kung gusto natin magkaroon ng baby girl or baby boy. So, kung gusto mo ng baby girl, makipagtali ka 3 days before your ovulation day. At kung gusto mo naman ng baby boy, ikaw ay makipagtali sa araw ng ovulation day mo. So, wala namang masama kung susubukan natin ito, no? So, ayan. So, sana nagustuhan ninyo ang topic na ito at sana nakatulong sa inyo maikling information na ito. Kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe sa akin channel, please don't forget to like and subscribe at pakihit ang ating notification bell para maging updated po kayo sa mga i-upload ko na videos. And please don't forget to follow my Facebook page and Instagram account at Nurse Betchay. Thank you so much for watching and see you again sa susunod ko na vlog. Bye!